Good morning guys, good morning. Ngayon guys, dito tayo sa Barangay Hacienda, Bugalyon, Pangasinan. At pupunta tayo sa ano guys, Sitio Dimantal, Barangay Hacienda. Sakop ng Barangay Hacienda pa rin yung Sitio Dimantal guys. At doon, titingnan natin doon yung mga nakatira doon na igorot, mga halos lahat ng katira doon guys, mga igorot galing ng bagyo. Ayan. Ito yung palayan dito guys, oh. Ganda, oh. Ganda na yung ano niya. Ayan. At ngayon guys, andito tayo sa school ng Barangay Hacienda. Ayan. Ito yung school nila guys. At pupunta tayo sa, pag didiretsuin mo yan guys, yan, didiretsuin mo yan, mararating mo yung guys, Sitio Dimantal. Pero pagka diretsuin mo pa yung Sitio Dimantal guys, ang tagos mo doon is pagkakaliwa ka guys, papuntang Mapita. Ayan, tagusan na yung daan dyan guys, hindi pa lang simentado. Pero maganda, kahit na rough road. May mga graveling na siya guys. Hindi na masyadong lubak. Pagkakanan ka guys, aakyat ka naman doon sa may ginagawang solar sa taas. At paglulusong ka, pagdidiretsuin mo na naman yun guys, kakaliwa ka naman doon sa taas. At lalabas ka ng Swal. Doon sa anong pangalan nga doon, yung ang lalabasan doon guys, lampas na ng bayan ng Swal, yung lampas ng akyatan. Ayan. Okay guys, pupunta tayo sa Dimantal guys. Ayan. Okay guys, ito pala yung school ng Barangay Dimantal, Barangay Hacienda, Bugalyon, Pangasinan. Ayan. Ayan, Barangay Hacienda, Hacienda Elementary School. Ayan, at ngayon guys, didiretso na tayo guys sa parang Sitio Dimantal. Okay guys, dito tayo guys, ang gaganda ng mais, oh. May maisan dito guys, bago magtulay. Ayan, malapit lang to sa school guys, lampas lang ng school. Ang gaganda ng mais guys, oh. Ang tataba. Ayan. Tataba ng mais guys. Didiretso tayo sa ng konti guys. Ano na yan, tulay. Ayan. Tulay na maliit na yan dyan guys. May tulay na maliit dyan na madadaanan natin. Paglampas ng tulay guys, may kampo dyan guys ng kapgot tsaka sundalo. Ayan o guys. Dito tayo guys, dalawa to guys nagway. Dito tayo kanan. Ito yung tulay namin dito guys. Maliit lang. Tapos pagkadating dito guys, may dito kampo. Ayan guys, so yung kampo. Kampo.
Kampo ng sundalo to guys. Yan, doon sila sa taas guys. Yan. 3rd platoon, 5th Pangasinan. Ayan guys, oh. Hacienda Patrol Base. Yan na guys yung ano. Hacienda Patrol Base. Ayan guys, oh. Headquarters, ganun. Okay guys, diretso na tayo sa taas. Ito yung service natin guys, oh. Ang mahiwagang tricycle. Maganda naman yung daan dito guys, siminto. At mayroong mga solar street light guys, ayan oh. Yan, may mga solar street light. Hanggang doon yan sa taas guys, yung mga solar street light. Yan oh. Yan, may mga solar street light guys. At maliwanag pagka gabi dito guys, hindi madilim.
Ayan guys, dito yung ano, sagingan natin guys, oh. Yan. Pero didiretso tayo sa taas guys. Doon yung ano natin guys, maliit na farm. Ito na guys, oh. Ito na pala yung akyatan guys. Ito. Ayan, nabitin tayo guys, nabitin. Ayan guys, oh. Welcome visitors. Ayan. Under the administration of the tribal officials. Okay guys, at akyat na tayo guys. At nabitin tayo dito guys, nabitin sa paakyat. Dahan-dahan lang tayo guys. Ay kuya! Ito. Dito na tayo guys sa paahon. Ito pala guys. Paahon pala to guys, medyo matarik na paahon to guys. Dito, pagkasiko dito guys, matarik na. Tapos paglampas ko dito guys, ayan na yung welcome to Dimantal Elementary School. Ayan. Welcome to Dimantal Elementary School. Okay. Ayan. Dito guys, rough road na to guys, rough road. Ayan guys, o yung ano, school. School ng ano, Dimantal. Sitio Dimantal. Bugayon, Pangasinan. Ayan pala yung Walis Tambo guys, oh. May nakaharang guys na truck. May kargang mixed gravel. Giniling pala na bato yan guys, yung karga niya. Nasasabi yun dyan. Taga-iner kayo eh. Ay, taga-La Union sila guys, so kawawa naman sila. Pagka minsan wala tayong dala ngayon guys, kaya taga-La Union sila. Pag minsan na lang, pagka madaanan ko kayo ha. Sige, ingat, ingat. Okay guys, taga-La Union pa sila guys. Nandito sila sa Sitio Dimantal, Bugalyon, Pangasinan. Yan. Dito guys yung daan, rough road na to. Nabasa! Yan guys, yung mga nakatira dito. Yeah. Ayan. Dito na tayo sa taas guys.
Okay guys, nandito na tayo. Yun pala yung may school guys. Doon pala yung sentro ng Sitio Dimantal. Dumiretso tayo dito kasi may lupa tayo dito guys na titingnan. At yung lupa namin guys na maliit. Meron din tayong lupa dito guys. Ano? Ay. Ito guys oh. Tinanggal na yung yero dito guys. At dito masukal na naman guys. Nung nakarang buwan pala guys, naglinis kami dito. Ngayon, naulan na naman. Naulan ng ilang beses. Ayan, masukal na naman. Ano. Ito pala yung property ni kumpare ko, si paring Jeffrey Mata. Shout out sa iyo, paring Jeffrey Mata. At sa mother niya nasa Korea. Shout out din natin si Ate Shirley Mata Rio. Ayan. Ate Shirley Mata Yo. At naman, masukal na naman ulit. Yan, tinanggal na pala yung dito yero. Nung nakarang araw pinuntahan natin dito. Sira-sira na yung yero kasi tinumba tapos sinapak-apakan. Ayan. Nasira. Kaya ngayon, ayan yan masukal na naman malinis na pala dyan sa katabi niya. Ito guys, may truck. Ayun, nakakarating ditong truck. Boss, good morning. Makakadiretso na ba yan doon sa Mapita? Hindi pa? Wala pang, hindi pa pwedeng duman doon? Lakad. Pero yung single na motor pwede na rin makatagos doon? Ito lang po, alam ko. Hindi ata eh. Wala. Wala. Sige. Po yung daan. Vlogger pala ako. Sige. Sir, ingat sir. Saan pa kayo papunta sir? Doon sa taas? Sa may solar? Sa may tower? Sige sir, ingat. Ingat sa biyahe sir. Lahat nakikisakay. Ito guys, ang pupunta natin ngayon guys doon sa lupa ko na. Dito. Dito yung lupa ko na. Hanapin natin yung guys, kumuha ng sinara doon sa yero. Pagbabayarin natin. Okay, shout out sa iyo paring Jeffrey Mata. At pababayarin natin mga yan. Yan. Ito na pala yung lupa. Isa. Ito pala yung natin guys dito, property na isa. Sila nanay. Nay, good morning. Ayan. Sila nanay. Yung kapitbahay natin dito guys. Ito yung lupa natin na isa guys at hindi natin nabibisita kasi busy tayo doon sa kabila sa may sagingan. Ito na pala yung guys sobrang sukal na pala. Grabe na pala yung sukal dito. Ito yung nyug natin guys. Nyug natin yan. Masukal na pala masyado. Kaya baka linisan natin to pagka
Pagka next week na siguro. Ito yung nyug natin guys, oh. Natumbahan. Natumba pa na puno dito. Ito pala yung lansones guys, malaki na rin. Malaki na rin pala yung lansones. Yan. Nakikita nyo ito, lansones ito guys. Meron isa doon, oh. Malaki na rin. Lampas tao na. At titingnan natin, ikutin natin. Pala yung property ko guys na isa. Ayan. Tingnan natin dito sa gilid ito. Ayan, nyug ko pa ito. Ito, nyug ko pa ito. Ayan. Ayan pala yung lansones guys, oh. Malaki na rin. Ito, masukal na nga lang. Grabe yung sukal guys. Sobrang sukal. Sukal na pala masyado to. Ayan. Pagkakaalam natin guys, may ano dito, lansones. Matay na. Nabuhay pa. Umano pa sa baba. Ano? Lansones ito. Oh, bakit nilinis na dito sa gitna? Ba't malinis dito sa gitna? Ito pala guys. Yung gitnang ito, hindi natutubuan ng damo ito guys. Ito parang landingan ng helicopter. Nagtataka tayo kung bakit hindi tinutubuan ng damo ito. Ito. Okay guys, ayan na. At natapos natin inikot doon guys, hindi ko na binidyohan lahat. At masyadong masukal. Baka palinis natin next week. Yan. Dito pala tayo ano guys, pagka na-income tayo ng malaki-laki, i-priority natin yung sitio di Mantal na tulungan. Maraming mga kababayan natin dito na nangangailangan ng tulong talaga guys. Yan. Okay guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat na naman ulit sa suporta. Patuloy lang sa panonood at sa suporta na binigay nyo. Maraming salamat din.